nagsakit sa ulo, pin mag-retreat na. Nagbayad mo aji na nagpa-check up. Nga oras eh. Nga talitiin bagatin ko. Apay, upirain ka na kayo na eh. Nagsapang na napanggap tayo. Nga oras eh, may alas 12, hindi awampay. Ito siguro, titila, bukas lang. Ito nga ba? Tawagat na. Bakit? Pinagtagayan. Da, ampay, tata ka lang. Wala nakahanap, ito mga pila ba kayo? Kan. Bigas maguha di pila. Pasingit-singit na. Pero kasi iti, kwa? Eh, talaga kasta. Ati, kwa, klinik, ada talaga ti kasta. Nung awan ng amuwi, nawalin. Ba't ka naka-uray ka? Kasi po, ate, nakawit ko kayo. Oo, nangarti ko na tayo, doktor. Kaya ko natin doktor na papakay na kaya papakay, tipon tayo doktor hanap ka nung kasano masakit ako. Walang gayang ka natin, sobrang kasi stress, kinati ka nung pati pasungan ko na ako ikatinti arak. Baga na? Uy, nasa pangagayang ko natin sa kanya na agos di bagi. So mga gimata pa natin mag-asap ko dyan palinti, pagkatangit ka na. Gimata ka? Uy, bakit? Ate mo timbaga na katangit na anak ni Kastoy. Yo, gusto mo no? Oh my God! Wow! Pang babae mo eh. Ate, pinakalimina nga anak, di ginatang mo ba? Gusto mo timbaga na. Nilaga na kaya, basta jealous kita ka, dito kita ang basta. Yung baga na? Uy, bakit? Yung baga na nga ate, tigatanga? Doon kung anak niyo, pang babae na ate ko. May kalugan mga tao, at nung oras ka, baga na isakit mo din sa doktor. Sinabot pa rin maglain, baga sa mga student baga. What? Pagpatatagayan, bakit? Di mo nagdita? Yun, kung maminsan ka no, nung maminsan ko na pareso na naman pagdadangan, pag masakit pa pa ko na, wala na. Talangin na. Adi lang, yung baga na? Tinag natin bakit, hindi ka mo at mo maiwasan ti ko ako na iti stress. Bakit mo may stress ka ba nun? Andito ko nagbakit, ay kanayan niya ang sakit sa ulo, nag-retreat na ako na stress. Kaya rin na ka nung magapula ka, stress mo nga ka. Actually, ang muti, pag-iba ka. Adi mo baga na patutupan na lagan na ako hindi ka nung nagkatanong sulo ako dapat ka nung libalit, natukapak liwalit ko. Ang paano itin ka kami, hanap kami mas stress. Baga na? Yun, baga na. Isukat yung baga na. Sabihin, baga na. Isuka road. Yung bawat ang teresita, hindi na kahit mang tayo. Apay. Ay, basta ka nung antay lang yung baga na. Pag nung talaga ay nung pamati, nung kaya't mo, pag-topic ko na rin. Agoy ka lang kayo, stay ba kami? Oo, sana. Pagsukatak lang biit. Oo. Pagsukatak lang biit. Kaya kapag nagsukat ka lang. Apan dati sa baling na doktor, ag second opinion ka. Sige. Second opinion. Ang manin kita, matikluman eh. Manin kita, matikluman eh. Ay, sasabo ay. Kuna no nakalibas akong kuna no makainumak manin awang manin. Ay, Diyos ko, pakanawal. Sige.